Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. It's Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang ating weather analysis ng araw po ng Martes hanggang Huwebes, Marso 18 hanggang 20, 2025. Tagalog version po ito. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At mukhang meron na pong bugso ng amihan at Shearline. Habang for the past week, okay naman po ang panahon. Medyo tuyo na ang panahon, medyo mainit, mataas na ang heat index, but meron pang pahabol bago completely pagpasok natin ng spring equinox o yung pagpasok natin from cool dry season to hot dry season. Since may La Nina, medyo basa-basa yung ating cool dry season. And papasok na tayo sa hot dry season after nitong mga panghuling pahabol ng amihan at shearline. So, nakita natin ngayon na apektado po ang Luzon at Bicol, Visayas at Eastern Mindanao. Kasama po yan ang shearline na lalakas po siya in the next couple of days hanggang Sabado po ito at Linggo. At dito sa ating fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page, nakita po natin itong mga kaulapan ng surface trough malapit sa Mindanao ay mukhang magko-converge po dito sa tinatawag nating shearline ng amihan. So itong ulap na ito magbibigay ng mga ulan sa Kabikulan, Eastern Visayas at Northeastern Mindanao at posibleng rin mag-extend dito sa may ibang areas po ng Kabisayaan hanggang dito sa may Palawan. So yan po ang inantabayan natin as of this time. At sa ating zoom in satellite animation, nakita po ninyo dito ang amihan. Yan, bibigay ng mga showers dito sa may area po ng Kabikulan, on and off. Sa ibang areas, na po yung eastern sections po ng Partido District, sa Camarines Sur, Calanduanes at Eastern Albay. At ito po yung shearline na nagpo-form. At ito yung kaulapan ng surface trough. At mag-merge po yan dyan. At ito po ay magbibigay po ng mga ulan dito po sa may bahagi ng Bicol hanggang dito sa may Visayas at Northeastern Mindanao in a couple of days. At makikita po natin sa ating daily rainfall forecast mula sa windy.com, ECMWF model. Bukas po ng hapon, may mga ulan po tayong posibleng maganap dito po sa Kabikulan. At magiging mas malakas po dito sa may Partido District, Calanduanes. Bukas po yan at may mga ulan at thunderstorms rin sa Central at Eastern Visayas kasama po ang Cebu, Negros, Bohol, Leyte at Samar provinces. Ang Mindanao, usual may mga thunderstorms sa hapon ng gabi dahil po sa northeasterly wind flow at yung epekto na rin ng shearline dito sa may Eastern Mindanao at localized heating na nagpo-produce ito mga thunderstorms since meron pa pong epekto ang La Nina sa ating bansa kahit na patapos na po na yung buwan na ito ang mahinang La Nina. At pagdating po ng Huwebes, ayan po, ang shearline mukhang mag-extend po dito sa buong bahagi ng Kabisayaan hanggang Sulu Archipelago hanggang Palawan at dito rin po sa may Oriental Mindoro, Romblon at magiging mas malakas din dito sa may Samar, Leyte, Masbate, Albay at Sorsogon ang mga pag-ulan. Pagdating ng Friday, nandyan pa rin siya. Thunderstorms naman po sa may Southern Mindanao. At may mga thunderstorms din po sa may Palawan area. Okay? And pagdating po ng Sabado, unti-unti na pong hihina po ang shearline hanggang sa Linggo. May mga ulan pa rin inaasahan sa Kabikulan at Kabisayaan at Mindanao. Lalo na po yung northern at west eastern sections ng Mindanao. Sa Lunes, Martes, Marso 24, 25 onwards, magiging okay na naman po ang panahon. So, by weekend, may another update tayo. Ang Mindanao, hindi makawalan po ng mga pag-ulan. May mga thunderstorms po yan. Halos sa araw-araw, sa hapon gabi. Dahil po sa epekto ng easterlies, warm easterlies, at tinatawag nating epekto ng La Nina.
So, ito yung 24-hour rainfall accumulation. So, bukas, Wednesday, March 19, magiging maulan po ang eastern sections po ng Camarines Sur, Partido District, Catanduanes, Eastern Albay, Eastern Sorsogon, Eastern Samar, Eastern Leyte, at Dinagat Siargao Islands, eastern sections po ng Surigao Provinces. Dulot po yan ang nag-form na shear line. At dito rin po sa may area po ng Eastern Cagayan, Eastern Isabela. Ito naman po dulot ng amihan. At pagdating ng Huwebes, kita nyo, nag-elongate na yun ang shear line at magpe-penetrate po dito sa ibang bahagi po ng gitna at kanlurang Kabisayaan tulad ng Northern Panay, Northern Negros, Cebu, Romblon, Oriental Mindoro, ay magkakaroon rin po ang mga ulan dulot ng shear line at aabot rin dito ang ibang mga kaulapan. Dulot naman po ito ng mga localized thunderstorms na nabuga rin ng shear line dito sa may area po ng Palawan. So, magiging mas malakas pong ulan dito, 50 to 100 millimeters sa may Eastern Albay, Eastern Sorsogon. Baka affected din po ang Rinconada district ng Camarines Sur at dito rin po sa may Northern at Eastern Samar. So, mas malakas po dyan mga ulan. So, mag-ingat po sa mga pagbabaha at mga paghuhula ng lupa tuwing meron tayong epekto ng shear line. Okay, sa Friday, stationary pa rin po ang shear line sa may Eastern at Northern Samar at magiging mas malakas po ang mga ulan sa may Albay, Sorsogon, Southern Camarines Sur, yan po ang Rinconada, at Partido District, Catanduanes, ang Naga at ibang bahagi po ng Camarines Sur, yung 1st District, 2nd District, may mga ulan din, mga showers na padaan-daan. Okay, magdala lang po ng payong at kapote. At sigurado po may mga ulan po tayo. Kasi itong mga forecast na ito, pwedeng dito ang grabing ulan sa forecast, pero sa actual sa atin, so mag-ingat lang po sa mga posibleng pagbabaha na yung Huwebes, Biyernes, at Sabado. Although sa Sabado, mukhang naka-concentrated na lang po ang shear line sa may bahagi po ng Albay, Sorsogon, at Catanduanes. Ganyan din po sa may coastal areas ng Northern at Eastern Samar. Pagdating ng linggo, completely pawala na po ang shear line, dissipating na siya. Next week, Monday, March 24 onwards, balik na naman tayo sa hot, dry conditions. May mga showers na inaasahan dahil sa epekto ng La Nina, but lamang ang hot, dry conditions. So, tataas na naman ang heat index, lampas 40 degrees hanggang 50 degrees. Okay, pag nasa kapusuan na po tayo ng hot, dry season, buwan ng Mayo at Hunyo, ang heat index pwede umabot po ng 51, 52, 53. So, depende na po sa condition ng humidity sa mga lugar na affected nitong heat index. Alam natin yan na every year, ganyan lang po ang range ng temperature, 40 to 50 plus degrees centigrade. At sa hangin ito mula sa European model from windy.com. Nakita ninyo yung amihan. Bukas po, Miyerkules, bababa dito sa may eastern coastal areas ng Bicol at eastern Visayas. Sa Huwebes, magiging mas mahangin po tayo hanggang sa Friday. Dulot po ng huling bugso ng amihan. 1 of 2 kasi meron pa pong isa next week. So, affected po ang coastal areas po ng Kabikulan. Huwebes at Biyernes ang medyo malakas. Sa Sabado, Marso 22, hihina na po ang amihan. Sa Linggo, pahinang-pahina na. At sa Lunes, balik na tayo sa warm easterlies, yung hanging silanganin. Okay? And sa ating Modern Julian Oscillation, nasa hot dry season pa rin tayo, pero paalis na tayo. Balik na naman sa normal conditions. At ito, nandito yung area ng Pilipinas. So, nakita nyo dito na yung Modern Julian Oscillation wet phase dito lang po sa may area po na malapit sa equator between March 17 to March 31. So, kita nyo dito, ang blue ay nasa equator lang, affecting Malaysia, Indonesia, and Papua New Guinea lamang. At Northern Australia kasi doon pa yung mga tag-ulan sa kanila. Sa atin, di masyado, except for Mindanao, may mga ulan pa rin inaasahan dahil sa localized thunderstorms na epekto pa rin ng La Nina kahit nasa wet phase ng Modern Julian Oscillation. At normal naman po sa Mindanao, whole year round, maulan po talaga sa kanila. Pag nag-dry, mayroon niyang El Nino.
Now, sa latest ENSO forecast mula sa Climate Prediction Center ng NOAA, courtesy of Columbia Climate School for International Research Institute, ito po yung latest nila. Nasa La Nina advisory pa rin po sila as of March 13, but papasok na sa neutral or normal conditions. Lalong lalakas po yan next month. So, balik na sa dati ang ating klima. Pero yung epekto ng La Nina, nandyan pa rin, may maulan pa rin tayo hanggang sa buwan ng Mayo. Lalo na po sa Mindanao, Eastern Visayas at Eastern Bicol. Kapag may mga low pressure areas, wind convergence, IDZZ, yung shear line, medyo paalis na yan kasi 9 month ang last. So, ito po yung forecast ng CPC, issued March 2025. Sana yun, nasa month of March tayo, balik na tayo sa 75% neutral, ang La Nina bagsak sa 25%. And by April, akit na siya by 81 to 82% ang neutral. And then, for the rest of the 6 to 8 months forecast hanggang October, nasa neutral conditions tayo. Although may pinapahiwatig dito na mukhang akit na naman La Nina, still mababa po ang probability. Okay? Low, medyo high pang uncertainty. So, ang magandang balita, ibalik na tayo sa neutral conditions. So, expect natin na normal po ang ating klima sa mga susunod na ilang buwan. Okay? So, by April, may bagong El Nino La Nina update tayo, yung ENSO update na tinatawag. So, subaybayan na lang po ninyo sa mga darating nating updates for next month. Samantala, dito po sa Global Tropics Hazards Outlook, ito po yung last week, wala pa pong latest. Lalabas po yung latest in the next 24 hours. So, babalita na rin natin yan this coming weekend. So, nakita po ninyo yung epekto ng shear line. Bibigay po ng mga above average rainfall, more than 50%. Samantala, sa third week, hihina na po yung above average rainfall. Dito na lang po sa may eastern sections po ng Bicol, Eastern Visayas. But malamang magiging dry conditions po tayo sa last week kasi mataas ang uncertainty nito, mababa ang probability. Okay, so yan muna po ang latest natin ngayong week. No, nothing to worry. Wala pa naman tayong mga tropical cyclones. At we will keep you updated ngayong weekend sa another update. Ito si Mike Padong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.